Grabe, pag-tiyap niya nagagaling French yan. Sige na, sige na. Tikat. Hindi ka nagasulod. Gakurog ako kaya hindi pa nag-steady. Ay, cute. Cute talaga ikaw. Panagtiad na naman siya. Kasi payat siya. Tingnan natin kung mag-stretching. Stretching. So, ibig sabihin naniniwala sa'yo na Ikaw yun, di ba, Tige? huwag na, para magano lang. Kung nagpipil pa. Mapasok siya? Si Papa man yung nagtawag, kaya siya nagsunod. Tige yun, no? Di ba sa atin, hindi na siya nag... Sino magtawag yun, maglapit yun. Bak mo na.